Malaki, di na kayo pupunta sa kapitbahay natin, kapitbahay na manonood. Okay. Oh, pasalamat kayo kay Kuya. Salamat. Oh, ayan. Ayos lang. Ayun, pasalamat sa kanya kasi may TV na kami na malaki, oh. A few moments later. Okay guys, good day. Andito tayo ngayon sa bahay ni Boy Tapang kung saan magre-regalo ako ng TV. Okay? Punta natin si Boy Tapang. Ayun. Dito tayo, samahan niyo ako. Oy, Idol! May magandang araw. Magandang araw kayo, Idol. Ano yung dala mo, Idol? Ito, Idol, simple regalo lang ko lang sa iyo, Idol, kasi taga-suportan mo ako, tapos ito bibigyan ko sa iyo. Idol, sikan na ito, no, pero alam ko, Para sa akin to? para sa pamilya mo, para sa iyo. Para sa pamilya? Pamilya mo. Ano ba to? Buksan ko to. Ano ba Sige, to? buksan mo. TV naman lang doon. Pasensya na kung sasot ko kasi kakatapos ko lang maligo. Di pa ako tapos eh. So ayan, buksan natin to. Kasi nakita ko sa vlog mo doon, wala kayong TV, sabi ng mama mo, ilang araw TV pala to. TV yan, Idol. Di ka na bubuksan kasi TV na pala to. Sige, buksan natin. Yan, ang laki pala nito. Oh, 32 inches yan doon. Oh my God! Wow! Ayan, tignan. Buksan na natin. Ayan. Oh. Ito, Idol. O ayan, Yan, oh. laking TV pala to. Oh. Sharp. Galing sa kanya. Ano ba ito? Nag-YouTube ka din? Nag-YouTube ako doon. Pag ano ng YouTube channel doon, Jubabs TV po. Jubabs TV. So ayan, sa mga nanonood, suportahan niyo po yung YouTube channel niya, Jubox TV. Binigyan po niya kami ng TV, oh. Kasi wala kaming TV. Tamang-tama. Marami ako mga pamangkin na hilig manood ng TV. Oh, tamang-tama. Di na sila pupunta sa kapitbahay namin. Napakaganda, oh. Oh, ayan. So maraming salamat tayo dito, ha. So, Wala naman, Idol. ano, ikaw na magkaroon sa amin? Sit up natin doon sa planeta mo. Sige, so isi-set up niya sa bahay namin kasi wala kaming alam-alam dito eh. Okay. Balik natin to. Okay. Tara, punta tayo sa bahay namin. Tara. Ako na magbuhat, Idol. Sige. Tara. Lakas kasi ako eh. Ayan, supportahan niyo po YouTube channel niya, Jubox TV. Napaka mabuting tao, binigyan talaga kami ng TV. Wala kaming TV na ganyan, yung malapad, parang mukha ko malapad. Wala kaming ganyan. Tara. A few moments later. Tagay ito ng inutal. Pasensya na, medyo palayo. Medyo kalat talaga yung bahay namin. Marami kasi mga bata naglalaro. Pasensya na kayo. Ay, pasok kayo. Anong planeta ito, Idol? Planeta nga lang to. Planetang minang-minang yung bahay namin, di pa tapos. So ayan, may mga pamangkin ako. Ayan, welcome kayo sa planeta namin. Di pa tapos. Ayos na doon. Ayan. So, isi-sit up pala niyo yung TV dito. Oo. Di pa talaga tapos yung bahay namin eh. Balang araw doon, matatapos na ito doon. Ayan. Tawa ng Diyos. Ayan. Yun, oh. Ano pa to? Sharp. Sharp ano pala sa sharp pamili ko. Ayan, sharp. Sharp, hindi yung iho. Hindi pala yung iho. Sharp pala. Iba yung sharp. Hindi yung pating. Oo. Yun. Ayan, step niya. Ay, ano. Ayan, may mga napakaganda. Ayan, mga pamangking alien, no? May TV na kayo. May TV. Ay. Ayan, may TV na sila, mapapanood. Ayan, napakaganda pa. Ang laki, oh. Di natin malagay dito. Oo. Di natin malagay kasi Wala pang finishing. Wala pang finishing, di pa natapos yung bubuk ano ito. Pader. Oo. Dito na lang ilalagay niya sa upuan. Ayos. Ayan. Okay guys, balikan namin. Ay sisit up namin itong TV na to. Sige. Kuha mo na ako ng Philips screwdriver. Okay? Gamit. Sige. A few moments later.
A few moments later. And guys, katatapos natin mag-sit up, i-ano muna natin to, i-plastada natin Basta na to. ito. Oh. Yan. I-try natin. Napakasulit. Ito guys, sikanan na ito. Technician ka pala, idol. Opo idol, kung may sira kayo dito sa inyo, tawagan nila ako. Kasi pala siyang technician. Nag-aayos sa mga TV. washing machine, Oh. Kahit hindi sira, ayusin niya. At sumisira din siya ng maayos. Face Joke lang. na ako ng broken heart. Nag-aayos siya sa broken heart. Yan yung hirap ayusin doon, no? Ayun. Mahirap, hindi tayo Ano, may pamilya nga doon? Mayroon na. Oh, shout out nga pala sa may bahay ko. Dahil Rosel, Abapo Day. Yung sa mga Anong pamilya mo doon? Jonathan Abapo sa Facebook ko. Jojo Abapo for sure. Shoutout sa Abapo family. Yun, salamat sa Pook Talisay. Pook Talisay. Siya sa Abapo family sa Pook Talisay. Okay. Ayan, namimigay na siyang TV ngayon. Harold, makuha ba dito ang station na ng train? Abot Planet Mars daw to. Oh my God! Wow! Oh, ayan. Yun. Ala, tuwang-tuwa yung mga bata. Oh. Oh, ali mo. Ali. Day. Dito yun. Ay, dito yun. Ala. Yun. Ayan na mga sulit. Ito doon, may ano lang kasi, may diferensya ng konti pero Walang problema yan. okay. Tapos nakita yung mukha sa TV ba? So, ayan. Lagi ba salamat ko dito kasi bigyan kami ng TV. Oh, ali kayo mga bata. Karinday! Ali kayo. Ayan. May mapapanood na kayo na TV malaki. Di na kayo pupunta sa kapitbahay na manonood. Okay. Oh, pasalamat kayo kay Kuya. Salamat. Ayan. Ayun, pasalamat ko sa kanya kasi may TV na kami na malaki, oh. Jubaps TV. Maraming salamat sa iyo. Sana marami pang mag-subscribe sa iyo para marami kang matulungan. More power sa channel mo. Okay. Oh, ayan, subscribe kayo sa YouTube channel niya, Jubaps TV. Suportahan po natin siya kasi kitang-kita naman natin yung kabutihan niya. Tumutulong talaga siya sa ibang tao. Ayan, napakasulit yung TV. Ang lupit. Ang lupit, oh. Ayan. Okay. Ano ba? Ano to? Ito yung remote. Remote control doy. Oh, May ito. wifi yan doy. Ha? Wala. May wifi. Ayan, ito pala yung remote. Kahit nasa malayo ka, pwede itong mag-control. Hindi yung katulad ng dati. Doy, yung kamot control mo. Remote control, ito na. Oh. Asa bang volume dito? Yung volume. Ito, yung volume niya, sa channel niya. Yun, oh. Oh, ayan, oh. Ayan. Napakaangas. Alright. Meron kang gusto sa isang babae, go for Ayan, it. napakasulit. Si Melody, yung Maraming salamat talaga sa kanya. Wala problema doon, wala nga naman. Salamat. Ayan. Dami na ng busis. Okay. So yun na. Suportahan niyo po yung YouTube channel niya, Jubaps TV. Okay, ayos. Salamat doon, salamat. Maraming salamat din. Salamat sa pag-unlock mo sa akin. Wala problema, maraming salamat. Suportahan nyo din ang YouTube channel ni Boy Tapang. Oo. Mga katapang, nagigigil kami sa inyo. Okay. Okay, sige. And guys, natapos din. Nirigalo ko ni Boy Tapang na TV. So Boy Tapang, Oh, salamat sa iyo sa sa akin, pagtanggap sa planeta mo. maraming salamat din. Ingat ka. Okay, salamat. God bless din sa iyo. Brr.